Bali ngayon, gagawa tayo ng cellphone holder na nakakabit sa ating katawan. Yan dito. Tulad nito guys, yan. Yan yung gagayahin natin. Gamit tong acrylic na pinagputulan sa ating barrier. Di ba pinagawa tayo ng MMK na maglagay daw ng barrier sa ating likod para sa mga angkas natin. Bali, ito yung kaputol niya. Meron pa akong natira. Magdi-DIY tayo kaya simulan na natin. Yung bali tapos na nating i-cut tong ano natin cellphone holder. Magiging body cellphone holder. Okay na siya guys. Dito sa gitna yung cellphone niya. Bali dito magbubutas pa ako dyan. Magbubutas pa ako dyan para sa magiging sabitan ng tali. Tapos dito naman guys magiging sabitan din ng cellphone. Maglalagay ako dyan ng parang ano niya, magic tape para i-click na lang ng ganun yung cellphone para hindi malaglag. Tapos dito rin sa kabilang side butasan din natin yan guys. Higiging ganito yung tsura niya guys pag natapos na natin. Dito sa katawan natin ilalagay. Tapos dito yung mga tali dito paikot sa katawan natin. Yan. Kaya yung tsura niya guys. Sabi ko, parang madali lang kasi nakakita ko ng mga ganun sa Shopee tsaka sa Lazada. Kaya sinubukan ko gawin. Tuloy natin guys, let's go!
Ano? O, diba? Stick DIY. Two hours later. Yun, sa wakas guys, natapos na natin ang ating DIY body cellphone holder. Yan o. Okay. Tapos na siya guys, diba? Bali ganito siya guys. Yan. Ito kasi masyadong tinitay, nakaitin mo ito. Para mamaya magpapalit ako ng dami. Yan guys. Kung gusto nyo higpitan, kita mo lang sa bed. Ayan. Tapos dito nakalagay yung cellphone. Ayan, dito. Bali, maglalagay ako dito ng butas pa ulit para analo dun sa lalagay natin sa cellphone. Para magiging holder ng cellphone, hindi agad malalagay. Okay guys, tayo nyo guys, papalit ako ng damit. Para kitang-kita nyo yung example ng gawa natin. What's up guys? Ito na ang ating finished product ng body cellphone holder. Ayan o. Okay, so stick, diba? Nakapit sa katawan natin. Para habang nagmumotor tayo. Diba? Kahit cellphone lang gamitin natin pang video. Try natin ito ngayong cellphone natin. Kakabit natin ngayon. Tapos madali kasi yung cellphone yung gamitin habang nag-record ka. Kaya hindi mo na kailangan magpa-transfer ng mga files, diba? Like na sa cellphone. Yan guys, oh. Stick, diba? DIY lang natin yan. Diba? Stick. Kitang-kita yung buong kalsada na dinadaanan. Lalo na pag may mga travel ka papuntang probinsya. Pwedeng-pwede. Pang-record ng remembrance. Okay? Kaya hindi na lang tayo guys. Kung gusto nyo ang DIY natin ngayong araw, huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Peace out!